Hi guys, good afternoon, and ngayon dahil naka-enhanced community quarantine pa rin tayo, so ipapakita ko lang sa inyo yung mga products na pinadala ng kuya ko galing India. So last 2 months ago pa to niya pinadala, pero ang papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga pinadala niya tsaka yung mga brand niya. Tapos ito is raw vlog siya, so mas marami kayong maririnig ng mga sounds kasi hindi naman po siya inedit dahil raw nga siya, and ginagawa lang to kasi minsan libangan na rin kasi naka-enhanced community quarantine tayo ngayon para hindi tayo mabore sa bahay. Ini-share ko lang sa inyo. Ito po yung una is yung More Choice. Isa siyang sili, dried sili. So, ang mga Indian mahilig sa mga spices. And it's good. May anghang din siya, very spicy. You can put it in yung mga sinabawan nyo, and then yung mga soy sauce, suka, toyo, yung mga sausawan, pwede natin siyang ilagay. And then is peri peri, and so the brand is Kia. It's instant multi-purpose spice mix. So pwede daw siya sa fries, fried rice, sandwich. Ayan, pwede daw siya sa ganyan. So, hindi pa namin siya natetesting, pero may kakaiba siyang amoy, I think, pero masarap daw siya. And this one is the Catch Sprinklers Black Salt. So, pwede daw siya sa mga fruit. So, like yung mga grapes, apples, kasi ano siya, pino siya. Then, pag binuksan na siya ganyan, no. So, pag tinaktak nyo siya, ganyan yung laman niya. So, parang pino siya. Yan. Pino. Yan. Yan, pino siya. Tapos, maalat din siya. Para kulay pink siya. Makita yun sa loob, oh. Black salt yung nakalagay, pero hindi siya kulay black. So, para siya sa mga prutas. Pero, iba din yung lasa niya compared sa regular salt natin. Tapos, ito, yung mga chili flakes. So, hindi pa namin siya nagamit na rin namin siya. So, ito yung laman niya, ganyan. So, makikita niyo pa yung mga buto-buto. Maanghang talaga siya sa mga sausawan niya, sa mga siomai kung gusto niyo. And yan. Sa India siya, product of India nakalagay. Yan. Product of India. Tapos, ito rin siya. Itong mixed herbs na to, actually, masarap siya sa mga pasta. Masarap, charot. Tapos, yung mga ingredients niya is yan, rosemary, 30%, thyme 30%, and oregano 20%, and basil 20%. Tapos, may nakalagay din, manufacturing date niya is April 2019. Tapos, yung best before siya, 24 months from manufacture. So, mga April 2021 yung expiration niya. Pero, masarap talaga siya sa pasta. So, ayan. Manufacture din siya sa India. So, pwede siya sa chicken, pasta, and salads. Kasi fresh, masarap siya yung mga dried herbs na to. Masarap talaga siya sa pang salad. And pasta, especially sa pasta. So, ito lang yung mga haul natin ngayon kasi ito lang yung pinadala niya. And I think marami pa namang ibang product, mga spices sa India na masasarap din talaga na pwede sa pagkain. It's up to us na lang paano tayo mag-a-adjust, pero really good talaga siya. Itong piri-piri, sa una parang maninibago ka, pero pag nakasanayan mo na daw kumain, masarap siya. And itatry natin siya sa fries kasi pwede din siyang flavoring sa fries, sa fried rice, and then sa mga eggs. Yan lang po. Thank you. Have a nice day.